kape na. Matagbuntag ko gaatan ninyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Every morning and every minute, I will waiting to your program, Sagna Gaviola. And I will be waiting for you. Itago na lang ko sa pangalan Inigo. My name is Inigo. Inigo, Febrero, Marzo, Abril. Adieu, Balibay. Taga Quarry, Tugbok, Davao City. From Sun and Bravo, Tugbok, Davao City. Ate Bagi, Tugbok Bud. Pare, Ate Pare. Nagtrabaho ko sa kumpanya, Dulanday. I work in a big company, one of the popular company here in Davao City. Ate Pare. Regular ko. Okay kayo. I am a regulator. Ate. Sakto kay benepisyo. My benefits is all right. Ate Babud. Ate Pare. Dili sama sa kong mga kaubanan nga kontraktual lang. I'm not the same of situation of my co-workers. A lot of co-workers here is contractual. Pagka-layoff nila, balik na po. Layoff, okay. Going back again. Ako, permente. But me, always active party. Ano sa tinood lang? Gaya na ko dali kay Lucy Katoy nagugo. Very honestly, I'm hard here. I'm very hard here. Bagay naman. Abi kong maganunayon. Nakining akong pagpanarbaho. I thought, my work is always in my mind. Siyempre, 101% ako ginahatag sa akong pagpanarbaho, Dulanday. And of course, 1.1%. I give my ability and don't assassinate my capability. Akong dedikasyon ngadto sa akong trabaho. Perting gabi hagyo. This song is dedicated to you. Og dili na nagsugod. Ang gapnod sa akong kinabuhi. And it is a story of the saga of my life. Og gini. And that's it. Ana ito mo. What happened?
Oh, ma'am. Okay, kayo. Kumusta na? Kumusta na pa bayar-bahon ni mo, Pang? Wala naman kasto, regular ko limong bana. Maupad lagi nakita dito po na ako. Ha? Sino na tingin-taging pa ko? Ay. Kondisyon ba? Kondisyon. Ate mo siyugan? Kondisyon sa mga. Parang niya ba ikaw ba? Ikaw, sampiyong ka din sampot yan. Siyap naman kayo sampot. Asawa ba? Kapamaat na siya, makapanudlo ni mga nagkawatan mo sampot. Ikaw pa, anak ka. Ikil na nagkayo ka pa. Sabalo ka? Pwede may plano pang mga Bruce Pang. Yan, direta. Regular ko. Sabi, kada ko na akong bonus. 10 mil. Oh. Tasan lang. Ha? At siya kayo. Ako gani ba? Tanawa. Oh. Yung mabrad ba ta? Kita naman na ito na diri. Ayun na lang pang uwi. Mo gani. Kabalo ba ka? Nakoy. Ano ba siya? Puro ka na sa Pang. Minaw sa ba? Nakoy studio. Di mo ka minaw. Gusto. Oo, sige Pang. Iputan na ako nila kasi mga Ito si Kuan ba? Ito si... Katugingan lag-uwak ba? Katong kwan? Katong ano mo? Ito man kayo? Nag-shake-shake? Wala na ba kwapo? Kato. Kau ba? Nagtrabaho ba? Ah! Ano lang to? Kontraktual naman ba to? Ang bang? Awan na. Hilak-hilak na. Naliyop na. Dahil kayo? No, napo, regular man ko. Sila, kontraktual man. Kasi loyal nila. Parang ginatambagan ako ng mga bataan na. Ginatambagan ako na ikaw ka mo. Kung maginay mo gulo, magpataka mo ng iyong trabaho, hindi mo mapasama na kung ma-regular ko. Kamu, hindi mo ma-regular. Hanto di aragid mo. Baka yung palagi pa ko hitsik mo kay katingan pa. Muna yung tirada diha. Muna yung tirada. Kabalo ba ka? Kung hindi ka mo save si mong amo, ang naitabusin mo ha, matanggal lagi ako sa trabaho. Muna ako kay kakong boss. Ato kong boss kay bisag mas libaton to gamay, pero di nyo kumulibat ato pag naa siya. Likit nyo ka, ana na tirada diha. Mas hindi ba? Amping mo yung pa. Ay, kabala ka, regular ko. Sa among duha, kumpara sa kuntara, para ito ni uwak, kontraktual. Ako siya may matanggal na mo. Si Uwak. Oo. Dilisa na siya Juan. Dilisa na siya Bunto. Utrong po to si Buntog, katong mong, isa ba katong, Katong gamay kayo? wala, natanggal na. Natanggal na, Juan? 6 months na. Kasi Jiman, matanggal na madugay si Jiman pa kay Huwag rin ka kabalo, tanggaluno naman po to. Pero matanggal na siya. O ganun akong ingon mo, basta imong bana, sa regular ta. Huwag ito'y problema nga. Sige. Asan ang bata kayo manglahag ta? John! John! Daddy! Ako ni Matani na lipstick naman. John, ikaw, pag-lipstick yan. Daddy, daddy mo ito, daddy. Pag-ilis niya, kay musuroy ta sa mall, kay nakadawat kung 60 mil nga bonus. Daddy, palit ikaw toys, daddy. Ito gusto niya. Basta rin na ako kalimatan. Sa mga toys ang gusto ni mo, anak, anong mahalon kay 60 mil ko na kong bonus good. Daddy, gusto na ko ganang kuhan. Superman! Tanda. Ma'am, di ba itong anak mo, si kasulti mo? Laki, di ka na anak. Anong Superman ni mong gusto, anak, ha? Ikuan ng good ka ng ganyan ko kay Bundo kayo. Ay, nagpalitin Superman na. Dili na. Sige, ko na lang ka ng Sailor Moon. O, ano Sailor Moon?
Gusto na ko mapareha ko sa Sailor Moon. Daddy, gusto na ko ni Daddy. Sige, ibutang na. Ikarga na sa itong card. Ikaw, ma'am. Gusto mo? Kaya lang, guys. Kaya, talo ka box na po, ano? Parang, lasin, kaya lang sa ako, ano? Sus, palitan na ka na salina. Palitan na para na kayo magamit. Kanin na ako, ano ka ka dyan? Tama gina, kaya happy na New Year para masulog na. Para dagdag pang bonus mabot sa mong bata. Regular gug ko. Regular gug ko. Basta regular. Matik na. Sa Mariko. Oh, muna. Problema na sa mga kontraktual. Ako basta ko regular ko. Oh, da? Oh, na, puto mo na yung magigwa diya. Dad, gusto na ko ng helicopter, Dad. Palita. Dad, ko helicopter, kasakyan ako sa Sailor Moon. Ano naman yun? Hey! Achip! Achip, Boulevard! Okay. Asa ba kay Erika? Dali ba? Asa ba sa problema mo? Tuloy sa tanin nyo. Kailan naabab? Tawag to sila. Sip-sipa. Sila hita. Tawag to kaw. Sarapi tawag to sila. Ito may tinata, hindi nyo nagtapok-tapok, ban mo sama squad. Sama cakes kapaw. Sama itong pagkulubabildo ng Anlaya. Atip! Hoy, taminaw rapod mo. Ayaw mo kumpiyansa ng inigo, ha? Ha? Anong kayo nga magkana? Sip-sip ka. Ayaw na. Tanawa to. Kitanggal na si Kuan. Si Jiman, kitanggal na bagulang. Kung si Panggas, natanggal ko to sa Panggas. Oh, isumbong nila. Ikaw mo yung tuhanan. Loy, makitaki ka ng dili mata mga regular. Iyalang tang inganao lang taniya. Mata ka mo, ayaw mo kumpiyansa. Kaya magsumbong-sumbong na. Bisa gulay labot siyang trabaho. Kaya mag-apil-apil, magpatati. Raman na. Dili ka na pwede. Dili na pwede may tapos ng grupo. Sa tuwag mga... Di ba? Sip-sip ito, ano? Di ba, Bella? O siya masundin mo, Bella? Ay, ako mga na. Hindi ko ka na mga sip-sip kayo, oy. Kalimutin nyo ko da. Sa mga sabi mo mga paniper, day. Paniper. Tama naman ko, Paniper. Alang-alagikan ako dito sa CR. Dahil sa CR dito kaya nagtuntuan. Mau ba? Basta. Bantog rin, nagilag-gilag to Sliman day. Alam ka na dito. Oy, sumbong man niya. Sumpong ko kaniya nga. Isiman ko na lang. Nagtrabaho nito kay kapalda-palda. Ito ko nga. Kalo ni Duluita. Ako lang ititingal. Ako lang ikuan mo na lagi, ha? Ako lang, igulis ko. Si Paris na si Bungking ba? What's the Philippine pa yan? Itakalit? Itakalit? Ayaw lang yun mo sabag-sabag eh. Uy, well, kita may Kasi di ba magkalungkot. sama-sama di pwede na istahil na ba eh? Sige, mang magbuhat. Ikaw ko sama din eh. Inana, yung gustat. Uy, tama na supervisor. Sorry. Samay ka, yabumit kasi. Malo, medyo ka naman ang uptake ay maybe ano, ito sa uptake at me. Jabay ka at. Uy, tama na na, uy. Alam nga nang tawang mutungan ako, paano ko kayo na siya? Hindi ko sa inyo tapag-tapag ninyo. Ay, wala, uy. Wala, sir. Pupuhan na ni mo ron, sir. Oy, marami kang sequel, sir. Kung tanaw ni mo, sir, marami katungan niyo sa Angkor, sir. Ay, Kayo sa Angkor sa Manila, sir ba? Mau ba?
Mau good. Mau lagi. Sir, sa man mong ilong sir, ambil man na kayo mong ilong sir. Usa ang bin. Anang bungkag kayo og tum. Mga pero tako din, wasan ko gana, magawas na lang ko eh. Ay, basta ayaw kayo magkumpiyansa, ana, ha? Uy, kasapang ko dito. Pinagsuat-suat ko, may hinon na kong sir, suwatin mo dyan. Italas kong amo. Italas kong amo sa Manila. Nya inana. Kung gani, apo kong bisita naman daw. Pero daw, dili daw na ko, tulungan ako trabaho, madili mo siya akong amo. No. Katong, Si Boss Aying man ang akong amo niya. Magbut-but man na siya, ano magapil-apil man na siya, pandamay ka na tawahan na ba? puta, ginatawan na eh. Ako lumusong na nawalan ba? Nanawalan. Bella, relax ang diya. Sinabat. Kita din kita mo kumpiyansa. Basta sakto yung kanya, girl. Wala ang chika. Sa chika ni mo. Oh, katong mga kauban na to rin nga. Hagpay na nangawala ito sila rin nila ni Boy. Ay. Nanggupit na lang. Kasi to si Michael. Kauban nila, nanggupit na lang. Ito. Kabalo ka nga nung ginang reklamo mga kuwan na to, mga asawa to, kay nasakpan man. Ito na reklamo Ay, nila. ang puto niya ni Nigo. Mau gani. Si may naguna-una ato, tanawa. Ito si Honey Boy, nagilabay ka itong bukong. O, gani. Hindi ka na masasakpan. Ang yakay ko sa mali. Tawanan nga. Sit-sit man yung kayo, hoy. Sabi na kitsin tawanan, no? Boss! Boss, kiniglaan ka kape, boss. Lami kini mong kape, boss. Bago ni, pating lami the best kini, boss. Kabalo ba ka, boss? 20 ka bo, gimix aning mong kape, boss. Wala dyan ang 20 in 1. 20 in 1, boss. Tanaw, dagan na naglaw, boss. Kaya dagan mo, pag-isabi. Pero ako, sabto ko na nung ganda ng ipagkaon niyo. Bay, ka nang dili niyong... Boss, tali, boss. Nakoy sulti, boss. Saan? Palag ka sila, boss, kay. Katong, na-package na, boss, para sa mga, boss. Oo. Gikan ilo-ilo. O niya? Mga biskutso, boss. Asa naman? Boss, lamig yung biskutso sa ilo-ilo, boss. Napay mga piyaya, napay ka itong mga burkilyos, di ba, boss? Lamig kayo na, boss. Oo, gana, nakakaon. Pero asa naman kayo kakaon nung nakikaon na? Boss, ang biskutso, boss, gitira na. Wala na, giunot na nila, boss. Ikaw, di ba katawahan na eh? Sila Ay. Tito, ni Tira, pati si Katong. Si Kuy-Kuy. Pati si Kuy-Kuy, ikaw na to. Katong upaw. Samot. Ato gigan Kabalo. Mark, samot. Kabalo ba mo do? Kabalo ba mo ka na? Ba't di na pwede nang manghilabot ng ninyo, ha? Ha? Boss, muna, actually, boss, magsugod na sa inyo na, boss, gagmay butang. Pagkaon lang na, di ba? Pagkaon na, boss, dili na pagkaon gamit kay kawato na diri sa opisina, boss. Ako ni mo, boss, ang galo na labong dili pa na regular. Sama na ako, boss, regular manggo. Sila, kontrakto lang. Tanggalan na kay labong pwede pa na ni mo i-terminate. Mama. Sige. At patawag ko na sila. Tawag ka nito. Sige, boss. Akong tawagon, boss. Tawag ka nga eh. Totoo na talkis di mga tanggal sa trabaho. Kadugayan ako, naging maamo, dali pati na nga tawanan na, kanang boss na ako, libat lang agi, na. Lamok na dali. Pati utility, sumbong na ko. Anong gilamok naman mi dali? Bantay. Boss, pinatawag ba namin ni mo, boss? Action, Bully-Bird! Bossing, amo, agaron, ipatawag mo ko namin yung kasi magkahalad ka ni mo.
Ako nag-decide ako nga tanggalan mo duha. Boss, unsa ko na? Ay, ay! Abang boss ka naman, boss. Unsa may sala na mo, boss? Tungod kay yung ikuha, yung ikaw ng biskotso. Boss, boss, kabalo ba ka, boss nga? Kabalo ba madok nga kanang stealing the other things ang tawag kana nga gikuha ninyo ang dili ninyo ang butang. Boss, kabalo man niya, boss, pero imposible ka na, boss. Di ba, pre? Pre, wala mo na sala, pre. Kabalo ka ako nagkuha kong lasto, boss. Nagkuha ng computer lasto. Kala ko kakuha. Boss, ngayon may kakuha na. May boss. Nakakaon ng buta. Nagkakaan ko, pero kinatilapan mo puto niya, boss. Pero, boss, ano yung storya na, boss? Si Inigo may nihatag sa mga kay ano to, makalaro to sa to. Kliyente nga, tagailawilo. Di na nga akong pagbi kay pang-snacks lagi daw. Ingat bigyan siya. Kung mami ka malubos kay buwa na ito kay siya may nag-iong nga. Kuhan daw to. Ingat ba siya nga, kaunan yun kay marami sa tuntanan. Okay na kasi, sir. Ano man? Baba. Di ko tuwa na yung mga istorya kay kabalo ka na hindi ko nag-istorya na dili na sa ina ang klase nga pag mo na nga kamo ka-decide kung makita na mo rin. Awan mo rin sa kumpanya o pagkita na mo klang trabaho. Boss, ayun, The nagbuhat door boss. is open. Magmahay ka, boss. Nagbuhay kang bitin. Hindi mong Boss! kumanya. Kapay ka, boss! Nagbuhay kang balakon! Ano pa, boss? Boss, maluhay ka, boss. Wala lagi na Bata pa kayo kung kuya, boss! Wapay ka pa itong load, cellphone, laptop, o tablet, boss. Usaon na lang ako, boss. Boss, maluhay ka, boss. Na ako'y college, boss. Pusikal, di ba bata pang maliwanag? Boss, ako'y buya pa college, boss. Maluhay ka, boss. Basta kaya mo nag-decide na gano'n. Hawa mo rin! Ikaw! Get out of my company and don't save the ladder! Thank you. Congratulations. May makabalos na minimo, may. Makita niya mo na sa gawas, may. Kasi ka sa dito, nagkumkum ko ng bato. Particular ko eh. Kamu, kontraktual mo. Ay, pag ipamarihas mo kayo, hindi mo ko matanggal sa kumpanya. Tuya ka do? Pan ko ikaw. Sige. Gusto niyo mo makasuhan ka? Gusto mo makasuhan ka? If you're looking for trouble, you came to the right place. Ayaw, pag inisugdo kay kontraktual na kanya karon, tanggal na pa yung ka. Huwag ay trabaho. O niya, imo ako, patulat ka? Ay, di kong patulat ng mga Katawa na. Ako kay kontraktual ko. Katawa na. Luwaan ako yung baba. Damag. Hindi mo kong ginutan. Ano ba? Luwaan ka ba? Aso, parpani! Ay, tinali mo! Ay, kita ka nagupit sa korno. Kitaan ka gawan. Sige. Katawa na mo na, katawa. Di ko, kay Bukulutan. Iyanay mo kamot. Yung balan. Oo. Apla. Kadagog ka ni. Tingin ako, kadagog ka ni. Kadagog ka ni. Gusto mo na, tagna lagi na. Tagna ni. Puro ka. Dagpa. Namay ka kung mas mo na. Balot, kaya tumingin mo na. Sir, yun ang ginimasaya ng mayroon ng trabaho, sir. We decide to resign. Oh. Ano na kayo nga mo? Ayaw ganyan biyay talaga. Kabalo ba yung kaning kumpanya para sa itong tanan ni? Ayaw pa ginama. Kabalo ba yung kasama? Kita yung pala kung tao mo. Kabalo ba yung kasama trabaho, sir? Ginabuhat ako talaga, sir. Pinakasamaan pa ko sa
Ginagadapan ko sa mga inupis, sir. Ginagawa na ko yung utang. Pero okay na, sir. Tawad ko na, nupuan ako na itong kumpanya, bro. Doy, Pero doy. mga tao masin-sin mong nupuan, di ko kadawat, ala, sir. May bawa ka na ako, ay ko niya biyahe. Ay, mahawa mi sir, sir. Hindi na naman tayo nag-accept pa ng legal, sir. Ay, mabuti. Ayaw nyo na yung tiyo na maglagot ka na ka ng Mr. Bean. Ay, asa, kasi saka kung ano, mga... Ay, mabuti yung sige maglagot sa kikukunawa na pa. Basta! Dili mo hawa. Kuya, sir. Usawa na mo lang ka na sinigo mo. May siging sumbong-sumbong. Wala din sala. Baka mo yung sala. Baka din akong sala. Kabalo ka, sir. Kato mga lalaki, kato mga kauban na mo, na yung mga batangal wato yung mga sala. Siya ito nag-friend ba, tato? Kato si J-Man. Si Panggas. Kato si Luwak. Kato si Chip Kimpa. Kato. Kato si Lavender. Sinabi pa kato sila doon. Nagkakakain ibang tanggal. Kato sila. Amay na po sinanggal. Kato ko pa, kasi dito na panilingon, kato kitanggal, kita. Siya gaboy nagkakuha na to, gisoksokan to kwartang bulsa to. Wala na mo, Pati ko si. Amay na po sinanggal to skulas. Okay, mas kulang kayo. Wala pa na itong Tagalog. Gibay-bayra na ito. Hindi niya kasawa. Wala ko sa sala. Kung padayon ka depensa na niya. Ayun, Resign na may duha. ay, istorya ako din eh. Resign mo na. Saan mo resign na, me? Hindi ka mo na mabuhatan ng pamagi. Resign na, Kita me. ka naman. Awang resignation letter. Sir, kano ka mag-hiring, sir? Bago ka ng mga delegate ulo, ba? Kaya ka mga nangatanggal. Sige, yung mga ulo mo to, sir, oy. Dito. Oh, kuya, kabalo ko, sir. Katong last na babae, kaya mag-resign po daw to sila. Ano ba? Kay, kabalo ka, sir. Ilang tapo tirada itong mga bayan na ito na itong mga kliyente. Mawa. Saluron lang nila. Mhm. Kailangan na rin kita na yun. Pero, Ako sa video ko magbinuhang regular ko. alam mo ka kutamato. Ato ka kutamato na ko i-assign kay walay tao dito, walay driver, walay manager, walay helper, ikaw na usa dito. Sir? Sa kutamato ka i-assign. Sir, Kaya ko doon, sultihan na ka na ko doon, dito ka. Sir, kadayla, sir. Pwede ba mo may istorya, sir? Oh, istorya. Sa ako, sir. Sige, Kung sama. maabot ko kutabato, sir, ang pamilya na mas Davao, sir. Yeah. Magduwa akong kusina, mag-listad mga kainan. Mama. Dili lang siguro mas Davao, sir. Wala natin mabuhat ala, kaya makadesign ko kung ala, undang ang trabaho, ala lang ko simple. Sir, mura magpawaon ako naman. Dili, kaya maman kaya, kung advice to resign. Ano yung i-assign mga naman kutabato, sir? Nga man day branch kutabato, sir. Na ako itong ko dito. Kung construction ba to, ikaw may mudala dito. Kanya, ikaw yung helper, ikaw yung driver, manager. Sir, ako ang manatanang trabaho, sir. Mo reklamo ka? Malawag ka nila. Sir, di makaya na, sir. Sinaibulan yung amo. Sir, Basta. Dili kami. Kung hindi ka dawat, hawa ka. Ano lang. The door is open, okay? sir, murag binuang If maniniwa, sir. you're not happy with work, that's okay. Dili pwede na, regular ko. Don't do Ayaw it, ko the yun door. na, regular ko. Ay, bumayasa itong mong ibang tanggal na mga kontraktual lang. Saman ka. Klase ka nga mo ako, nagasumbong ko mo para makabalo ka usay. Usay na natin sa usina, ng mga kabuhangan na nila. Sige, yaw ka. Sige, yaw pa. Sila ni mo. Yan, ganyan. Basta kayo, hindi na kung gusto makakita si Mong Dagway karoon lawa. Sir, Yaw, sige, yaw. isa pa may yaw-yawan ako, wala naman ka. Sir! Sir! Natanggal ko sa trabaho do Landay. Akong kalagot na kasukol ko sa kong amo.
Tingnan ko niya. English never succeed. Pero sabay mabuhat ako karon. Nagitanggal naman ko niya. Sabay angay kong buhaton. Dawaton ba na ako? At tinood mo na ako yung opsyon. Dawaton ako ang offer sa Cotabato nga ako tanan. O mo resign na lang ko sa akong trabaho. Unta matambagan ko ninyo. Salamat kayo. O hangtod sa sunod gayon. Inyong suot magtatampo. Inigo. Outside the rain day, and it may not